Yung cake spade. Pati yung kay nanay. Ito, binigay ko na kay Gladys to. Ito. Ayaw mo yan, kuya? Ayaw ko, mapingit. Why? Eto, why? Maganda. Ako magpipili sa iyo. Wag na nga daw ano yun yung pangalan. Eh, dito, why? Mamili ka dito. Maganda. Music only one. Lang po. Ano? Eto na lang. May ganyan din to. Pero maganda rin yan. Ito. Kanino to? Akin na lang. Laki. Gusto ni Tita Kaling to. Yung kiperla ay. Yan ko may kwan. Gusto ni Tita Kaling to. Kiperla ay. Nice, akin na lang to. Papalitan to. Kaya ko si Boy. Ay, pinili mo daw. Eto. Eto ba sa akin to, Tita? Kanino to? Kay Juan niya. Kay ano pa sa pagpakpak yan. Yan, dalawa niya. Hindi. May ano. Ito pa, oh. Oh, okay. Bali ilan pakpak. Pakpak ang gusto niya. Apat. Pakpak ang gusto ni Osa. Ito na, malaki. Dilihan mo si Osa. Ito na, oh. Ano yan, damit? Hindi ko pa tinignan yung laman yan, di. Pagsimbab na lang. Ito na. Basta bigyan niya. Ito naman, Melody ko rin. Yan. Yan, yellow. Oy, Melody. Yan, pagsimbab. Ha? Ano, guys? Pilian mo lang. daw yun, akin na yan, diba? Ito, oh. Yan mo na si Bentec. Ito, oh. Ito yung palstero. Ito, mas ano yan. Ayun na, Ayun na. kiperla yan, ay, ito. Ay, ito. Ayun na lang yan ka. Maganda to. Meron pa nito, oh. Ito, pinakabaw. Meron pa itong pa. Kay Tita Kaling, tas sa akin daw yun. Yung maliit, di daw papahingi yun. Oh, di. Ayan, no, kung nilisipuan. Ayan, pinili mo kay Kaya bigay Nibek. nyo ako ng brown. Dalawa ang pangalan, no? Lady ko Riliway to. Mas maganda na lang din. Oo, ngayon lang sa akin. Tirawin ko muna. Alam ko gusto mo na. Tingin ko kung ang maganda. Maganda to sa loob nyo. Tignan mo ano yung laman. Ha? Tignan mo lang. Yan the blood, sa mo. Sabi ko na nga ba, gusto ni. Pwede yan. Gusto mo Brown lang tayo. yan sa'yo. Ito, oh, black. Ang red. Oo, ito. Bukang sok. Saan yung kila Antiperno? Nay, ito yung hinanap mo. Dalawa ba? Kunin mo nga yung shoe nila. Kumain. Ayan sa'yo, white. Ayaw niya to. Ayan. Asan yung kiperla? Eto oh, may dalawa pa dito oh. Ito yung sa akin.
Ay, sige. Ano? Sa inyo pa? Kaya ito sa akin. Oo. Okay. Ala, hindi yan papahingi. Sa'yo yan. Sa'yo yun. Papahingi ni nanay yung Michael Kors. Sa akin na lang kung papahingi niya. Ano nga cake? Wala ay, sige. Eto, dalawa oh. Sulat sa kasikwan. Dalawa oh. Price lang ito, yung pag-price na at pag-price. Kung ayaw niya, sa akin na lang. Mahal yan eh. Ang papainin mo. Sa'yo. Ayaw ko naman masyadong maraming. Ayun, Oh, okay na nga. Ayaw niya, ayaw niya. Ayaw niya. May na lang. malaki. Ang mahal niya. Akin, Hindi ko na mabubuhat. ayaw ko. Ayaw niya, sa akin na lang. Hindi ko naman mabuhat. Sabi na lang kapit yan, may final course, parang siya black ba yan? Oo, ang ganda. Sa akin na lang. Ayan. Ito yung gusto niya. Ito yung gusto niya. At saka yung isa pa kita mga kuya yan. Ayan o. Sa'yo rin yan, Nay. Oo. Pakita mo nga na, kuya. Pag yung papahingi yan, final course. Ito daw gusto niya. Oh. At saka eto. Sa akin na lang to. Ang isa pa, susunod dapan. Nasaan yung kay Manong Perla? Ito, itong dalawa, oh. Ayaw nila, kaganda na ito. Maganda pa ito. Kaya, bigay mo na lang yan. Basta wag mo pamibigay ng microphone. This is mine. Ito daw sa kanya, oh, pinili niya. Kulang ganito, sabi mo yung pamili. Ganyan yung Ay, meron. Ito yung kiusang. Kay Melbeck. Ito. Parehas. Kanino yung pula na eh? Gladys. Sa'yo. Nandiyan, may pagkarek. Wala. Ano yun? Oo, meron siyang bag, si Ayeng. Si Ayeng may bagnet na maliit eh. Ito, Yung parang sa akin din. Ano yun ay bagka? Ito, yung pula. Ano ito? Pimilbake. Bakit nagpaampula naman si Ayeng yan? oh. Milbik, usang. Meron ka rin? Kanina yung isa. Ano malaki? Ha? Uy, bakit? Milbik? Bakit yung isang kapatid ni Bagnet ay wala? Hindi ko lang yun pala yung ano yun? Sino bang kapatid ni Ayeng? Ha? Ayun yung pula doon. Ha? Oo. Si Bekang. Ah, yun gano'n. Oo. Uy, Gladys. Oh. Yung kapatid ni Ayeng ay wala. Anong bibigay natin ay wala naman. Anong kapatid ni Ayeng? Hindi kapatid ni Ayeng si Aa. Ay, Sentro! Si Bunso. Sentro! Bombay. Sinong bibigyan ng bag doon? Si Melbeck. Imbek, Osang. Si Melbeck saka si Osang. Dad. Milbik, usang. Yung mag... Nakakuha kayo di ba? Yung red, patingin nga. Ngayon pa? Oo. Dalawang kasama nga dito. Wallet. Oh, Gladys, narinig ko. Ha? Asawa rin yung Mariman kasi ano? Yung dalawang babae. Oo. Marites. Wallet. Eto. Diba? Tatlo yan? Kay Liwa yung isa, pangalan niya. Hindi nga. Hindi ko na... Ibigay nila lang si Pak na siling. Hindi. Tatlo yung kinuhang bag ni Ayeng. Anong pag Eto pa oh. Kanino yan? Yung kay Ayeng. Tatlo yung kinuha niya. Ay, 4. Sige, isa lang sila doon. Wallet yan, bigay ko kay yung... Basta kay Milbeck. Bag. Oh, Milbek bag. Ganun mga. Oh. Kay Pakuto.
Kay Osang, bag, pack. Yung dalawang babae, wallet. Wallet. Kung gusto, ano pa rin? Kung gusto ni, bakit gusto ni Levi yung wallet? Meron siyang isang wallet din na hawak. Bigay nyo si Bakit Dilim wallet o ewan ko, gusto nyo bigyan ng wallet o bag. May extra pa kayo? Ito nga, kinukuha ni Ayeng. Extra nyo yan? Extra ba ito, Nay? Oo. Oo. Bigyan mo si Bakit. Malaki naman itong Hindi nga pa balik. Ay, Wala na. Wala nang, ano? ito yung kaya lang dyan. May mga dilata. Ang dami pang nakuha ni Ayeng dito eh. Swerte niyan dito siya, oh. Anong nakuha niya? Mga damit. Pinisik yan ah. Si Liway walang nakuha, napunta kay Ayeng. Tignan natin kung ano itong mga ano. Di marami akong dalawa dyan. Dala akong dalawa. Ay, isang... Hindi ko na, damdaman. Dagimpan. Daw na ganun eh. Uy, dagimpan. Oy! Gusto mo ito, Nay? Uy! Ngayon, Ay, nabuksan na lahat. oo. Tignan ko nga muna. Lagay ko muna dito sa bakit ko yung mga chocolate ko. Kawawa kayo, wala kayong chocolate. Ang sinagilog. Gladys. Tignan mo yung sa pilog. May pangalan, wala lang pangalan. Walang pang Gladys nakalagay. Oo. Oh, yung pagkilos ko sa inyo, yung lalagay. Every 4 hours. Ha? Bumili kayong pangubo? Yeah! Kaya na, Nanay. okay na ako. Wala naman ako Ayaw. ulo eh. Eh! Oh, sa'yo yan ah. Titignan ko lang bukas. Ayan, ang gusto ko. Ayan. Kanya lang yan. Yan. Bigay mo na. Ganda ng mga yan. Bakit hindi nyo ako bigyan ng tulong? Yan, table. Kasya ba sa'yo? Oo, kakasa yan. Ano yan, leggings? Oo. Ito sa'yo na naman na maluwang.